Kasaan nga? Ilang? Nalo kayo? Nalo kayo? Ha? Basic lang ba yung kalaban niya? Anong basic? Nahirapan nga kami. Basic lang yun. Kayo saan nanalo kayo? Nice one! Thank you, sir. Baka Jebo yan. Nalo kayo? Nagsila sa kanya. Kala ko po kasi mamaya po. Start number 1. Dapat talaga maintindihan lang po yan. Austin and Jandrick versus Charles and Ray. Achi! May dalawa pa tayo. Meron pa. Court number 3. Marvin and Kevin versus Jeyus and JC. Joey. Pahit po. Diba in? Parang No comment? alanganin, may tayo makita. Pero inch yan. Inch yan. Sobrang ano yan. Alanganan. Parang tuloy lang sa mukha. Tanungin mo rin si ano. Punta ka Singapore sa next week. Lamang. Nanalo agad. Ready pala kami. Walang nasili yung next time. Kaya, akala ko si Kasi di ko nakalaban yun. Pag may laro pa ako Kanano sa iyo. Talang ba di ba bawal ba? Ilan na ba? Nasaan ba? Gitna. 8-5. Oh, isang laro na lang. 10,000 na ako. Kayo ko na. Ano ba? Bayad yung ano? Bumili. Kaya si ano? Okay. Dito.
Kasi ang champion na si J.U. Senji. Yung runner-up na rin. Ang ganun ba yan? Sabihin, ay, isa lang dito lang yan. Kasi ang, ano lang, ang standing kasi ito. Akala ko. Next one, JM. Hindi, ano yun? Run for runner-up. Kasi nung si J.U. Senji. Parang sila. Kaya ang angat siya. Diba? Umpire. May talo sila rin. Sa Malatichel. Left eye nga sila eh. Go! Pagtanggal ng Oh, baka ka ba? Ilan pa na? Aray! Pagsigaw, te! Lakas mo pa, te! Parang mura yun ah. Parang mura yun. Hindi. Sabi niya naman! Baka daw siya. Out! Pinat out niya. Out! Oh! Wow! Wow! Net! JM, relax. Wow! Pero yung pala, 3-0 rin sila. Pero magalaban sila for sure. Wala nang pakiramdam. Sinilodi siya. Oh! Ang nanti, yung sinabi mo. Bayo. Outside! Sa labas sabi. Outside! Holding siya. Batang baka yun. Oh. Mamaya ako boo. Boo! Matandang baka. Basta kasagap na. Kanya-kanya na kayo. Parang ako nararamdaman sa pinaglalagay yun. Out. Wow! Wow! Nice try, Jace. Di pa tapos. JM, Jace, di pa tapos. Pero okay lang.